Ayan guys, may gabi. This is Eric Hilot guys. Welcome to my channel. Ayan guys, maghilot ko karon, no? Welcome to my channel guys. Hello. Maraming salamat sa inyong pag-click sa video nito at sa pagpili sa video nito. Play the team mo. 4. Ayan guys, 4 years old atong hiloton karon nga taga Christian Village, Digos City. Ano baka mundiri? Ayan guys, mga viewers na ko nagasuporta sa kuha. Daghang kay salamat sa inyong pagsubaybay, pag-subscribe sa kada adlaw na inyong pagtanaw. Kung wala pa ka-subscribe, please subscribe po. Madungagan po na ito ang channel para madugang ako subscribers. No, of course, sa mga viewers na po outside of the Philippines, ako ang pasalamatan and shoutout ako. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention India, Malaysia, Indonesia, Singapore, Thailand, Vietnam, Cambodia. Yes, of course, Japan. Atong pasalamatan shoutout po sa United States. Of course, and Denmark. Thank you so much. Of course, siyempre, number 1 atong pasalamatan ang Digo City, Cabo del Sur, Mindanao, Philippines. Ayan, so hello, Digo City. Okay, tagalan mo ba? Four years old din siya. At, ayan. Patay! May kabalong Ito muna. ka. Ito ka nalagyan sa liugan. Ito, hindi ko na. Ito. Sige. Sige, kulot, very good. Ito. Very good. Very good kaayo. Ano, nagyan ko na. Ay. Ikutok ko. Oh. Sige, di mga nanay. Yan, aso. Ang kuwan ko. Uy, hindi kayo ni mga rikwan ka. Rikwan man. Hindi na ano. Yan, Asya. Pacheck na. Pagkating na lang. Dito ka na. Wala kong itong kamay dito. Bakit? Dali! Dyan ako na mo. No? Tayo na. Sige, tekpon. Ako rin, tekpon mo. Dito na pa naman. Kahapon rin, taon ko anak mo. Uy, tawon, asa naman itong tao? Uy, ano ko pinakitaan mo? No, no? Ano yung lawa? Buto yung tamang binabuntot. Kani? Walang masuka. Ang suka ka sa... Upo lang, upo. Ang suka sila na niya. Kani? Tapos estudyante dito, classmate ano yun, basta din. Suka dito, uli. Bata pa, magigabungi, gabi panuhot. Pan. Suka, anak ko. Uli, alang ano, pagsunod. Priority, magandang uli, yun ang bata. Para sa panahon pa yun karong ngalain, no? Kung nag-iba man, di man ipugos yun. Nailain pa man, di ano, yung pasubli. Gusto na rin ang mama. Gano'n. Kaya sunod bulan na niyo, badayon ba, no? Hello! Kung nag sila, no? Loaded, no? Christmas lang, no? Huwag lang Christmas, hindi ka Christmas. Ano?
kuan kami dito. Bago manito ay nita ay. Ano ba? Initas bata. Dagan yun. Ki. Dagan twisting. Paningot. Dakpagi. Uy, Hindi Ayaw mo dito na siya. sobrang dulo. karelax na naman niya. May naman kung tamal. Wala. Sa kulang lang yung dugo ba? Pero balik-balik ya ba? Wala yung kwan. Wala. Ito yun sa, ulit mo sa iyong mama. Huwag ba? Wala. Huwag ba? Balik mo ko eh. Pagkakita, manggutagot. Ito ako kita nagko eh. Kaya mo na Kaya tagko. Grabe man tao, kabuan ta. Sakit ka, pero sige, sukul mo kita. Baka loyal. Ang gamay mo nag-isda mo. Mana get? Ulo na, matay kita man. Oh my God. Mana man, Ay, taga ang tugis na po. na namatay na dyan. Isa na lang. Kung ano ka mga samot, ang taya lagi naman. Isa. Ang taklog. Uy ba, mamatay. Irisan. Kung ano siguro, irisan lang siguro na sa kanang ilagka. Oni, mas lino pa dalo. Ang mga white knights. Ayun, ang sabi na yung isda na rin. Nihinga na mag-ilagka. Ano gumlo lang po nito sa mama ko kayo. Kaya ko wala na ikaw sa. Wala na yung mga hata. Ikit ba sugo mo? Ano di ay? Malungan sa tungkuan, mamadukot ko, pero matangkong dukot. Di wag, di ko kaumpod. Ano di sudan? Wala. Anong kanya? Ano sa sudan? Dili na ko kaon. Lumatot. Palungan ako ang anak. Mana, palong na. Di pa palong naman ta kada yung dagang gagyaw-yaw. Oh, gipalong na din ako. Naibog ko ninyo. Dagang gagyaw-yaw. Bayot gani mo. Di pa palong na. Naibog ko ninyo. Kay bayot mo. Ay, Wala ko. Maulas mo rin po. Dagang gagyaw-yaw. Mana dito ang kwan ba? ito. Ay mo din yung bata sa live ko. Malamang gwapa mo ko. Ay, di malit ko. Ikaw may magunsa. Wala. Ikaw teacher. Wala eh. Madam. Ah. Boy, di unsa ta ka? Wala man, hindi nakulong. Ano to? Sila, ini ko buwang ko. Pagkakita na nito ko. Hoy, dili to mamalit. Yawan ito. Si Bang, bukan kay ko bang. Gero-gero, ano ka lang? Mo, di na kita pangitan ng mga. Eh, pag nga na bang bang? Eh, bagay mo lang daw, bang. Dali, iso. Isa ba niya mo rin? Ano ba? Ulo ta kag isagpa in taon mo. Balik din ha. Mga may kumista. Balik din. Ayan. Di ko balik dra, dali ramon ko. Tara. Very easy. Ma. Okay na ba? Love you. Hey, manipak ka. Gipot ako. Yun mo undang. Ayun, manipak mo ka, Bing. Hilong ko. Basta mahilong ka. Hilong ko lang. Kumbaga ba? Kumbaga ba ka rin? Hindi tutulog ko bigod. Anong pagkakayang balay ba no? Wala ba, wala. Wala, wala. Ilang ha? Ah, sige ha. Lahir, di ba no? Tulog magkakro. Dito mo matang matang. Sa iyo mo si mga matang taos bukit. Awan, una Ano mo po na. tanan? Pero masay ka sa kanin dyan. Kaya hayop ba? Ayok. Ayok. Pagalong na ay nanatok. Antes mamang ko.
Hindi ko man eh. Tayo, pangahoy. Ay, kapalong dula. Ayun, matag mamaglingan. Alam mo. Alam mo di. Sino kaya rin mo? Pinalila. Kinita. 6'9". Karon January, mag-70. Hindi, masalit ko na. Sige, kasi. Numar mo. Pamilong. Uy, edad ba din ang bigay? Ha? Lolo? Papa ni Jokran. Tubig na nilawas mo. Tubig naman eh. Lumot kayo. Ano mo? Manisya ka ng sinututak. Katawa guys. Katawa kasi. Eh, sige na. Ang panjod ka na singot niya. Mauga. Wala pa nang singot nga. Kanang itong bro na igu-ugaan na ba? Kanya may sakit. Sinot na. Sakit yun sa lawa. Pero kung nasingot niya, nauga lang. Di kayo na sakit. Kanang nauga lang ka nga. Wad yung maigo sa aircon o sa elektripan. So, kani yung makauga sa imuha. Sabi ni. Pasak ni. Tapos makawas ko eh. Tinupi na yun. Di pa karon. Wala pa yun. Kamot ang aircon. Nagikan sa pel, yung sulod sa opisina, singot ba, ano, sulod yun. Nauga na lang, wala na. Okay naman, Ganyan yung feeling. wala lang. Nauga, wala man po. Natingog na. Hayang ta, hayang. Alam na so. Ilagay dad. Or, kano sa mga mag-5? Init na siya. Init na yung lawas. Mo din yung kung init nga normal po yung init. Ulan. Sali lang po dito ka. Sa mo ko ay duwag. Layas mo sa sleeping spot. Ulan mo. Mang dili bang kumulayas na rin ang Philippines? Baka ilang sa tanong ba? Ako. Condolence ma. Sakit? Sakit? Ito yung pinakabangko rin sa kapatagan niya. Na bagkong na Soroyana.
pa lang, hinihilig pa ko. Kaya na, wala pa ibag ko nga nagsugod. Kaya Kung sa'yo pinakalitis-litis, yung wakong, gano'n. Wala. Yun na. Saan na mo, nataas kayo? Taas daw kayo. Mas taas pa sa bros? Dili. Taas na. Anong murag nahubog siya? Pero simento, Sinto. okay na. Okay lang. Nalisod o di simento, no? Hinihilig ako. Impro ba yan? Tapos sa balutake, katong Isang itong balitakan nga, isang ito. Rodins view. No? At yung sa balitakan nga nagtuwad ng kwando. Oh, naghapon. Ano siya? One Hilux. Ano siya na? Nang sa bangin. Wala sa wala na shoot sa Ito, Alvin. Lumping ang nila ko. Patay namatay ang babae kanina. Ay, ang lalaki. driver, More dili. sakay. Ada yung buhay pa po. Naman ito'y bata nga naghilak. Apit ko sa Wala sakay. nang unsa ang mga bata. Ang isa lang nila lumping ang ulo. Gusto Kasi mo, ito naambak ng mga bata. Naambak. Wala, gawas na. Gawa sa nalumping na. Gawas sila. Isa, kita mo sa live day. Tanan. sa sira isa? Wala siya ikwentro nga sa kinan. Sira? Pwede rin magkorma pa ng istorya. May bawaan na to kung may daskam. Ang dyan yung paghitag. Dili pagkuhan to ka na mag-uga na Away. practice. Di nakainom. Nakainom na to niya. Dili, kato nag-drive. Dili na sa pag-drive mo. Nagugos ang drive. Niya nakamod. Nakatulog mo, nakatulog mo. Yung Gusto mo. ko ito. Suga. Di padulog pa. Nakainom. Kusog yung samot yung ka. Katulog ko sa nagbansalan. Yung mapalit yung kabayo. Kung mo to, pakapin mo na itong ito, istorya ko, pakapin mo na sa kirana sa pagbaligya lang yung tao. Pakapin ang hila. Inuhan lang po ng Hilux. Sila. Basta mapalit lang yung yuta. Oo, kung mapalit yung Nakapalit lang yung yuta. Hmm. Kaya sa bukid. Katagan. Yung sa paradise. Paradise. Kanang Apo view? Sa? Basta Apo flower, mo na? Apo view flower. Sa padulong ka ng bulkan. Palayo siya. Doon naman. Sila kapalit? Vulkan sa Wala po, padulong, padalan na padulong. dito. Paradise. Paradise. Highway ra. Kasi ayun anak. Sulod god, sulod light pangdalan. Uli naman po sila. Taas kayo kami ng gambagan mo. Masabot ko na. Di wa mahog sa bangin jud. Gani no. Basta kay katulad ng balay, ang katong mo na nakita kay alin na sa balay na ginaw. Ito yun, no? Balay na balay. Ano ni? What? Opo. Ligid-ligid. Wala ka control lang. Driver. Bako tuon. Bako tuon na yan. Sakyan na lagi na yung blata. Dili ta kay pa-drive on kayo ko sa ka-drive. Ano lang mag-drive. Wala sa drive, kata to. Pero Ano ban? kanang dito, Kanang ban mga kagkulang klase mo. Lahi ng dako no. kanit lain dako ay kusog kayo. Kusog og pick up nga gamay ram suga no. Uy ko rin pagalon ganit mo kaya. Magkuan ganit mo. Lahi ang gamay. Nabara, Relax. relax. Amawara gyud na sila. Or Pangalan dai. Pangalan sa may kuan. nakamood. Hirap, bulong-bulong. Sulayan din nila. Huwag ginaunsa ba? Pinag-itaw. Itong bata na ni Gawas, no? Bata ka itong bata na ni Gawas. Wala naman po pagkatong sa na pagawa sa mga pasahero. Picture na lang to. Ano po mo tayo? Ako na na. Wahap. Pagkainin mo na to. Kung sa kadlaw. Kaya wala na pag-alis na ha. Hindi ko ito principal ko kung asawa. Kawas na siya ng alauna para hapon. Katumba ang motor. Tumba nagkalit. Kinsa mo to? Principal ko asawa. Tumba. Lugara. Kana ra pod. Ang kaya, Ikaw, ano? pagka alas 3, ato sila. Nakatong pa. Ara, ito mo ah. Ito pa kanal-alaw na. Ito sa bako ko, harang brat ka na. Nabuto, pong break. Atay, ang galigyan. Ano yung pinayalis na siya? Kasi kuan na no na. Malos. Sa taon mo. Ano no na. Kag masundan pa na. Kuya gyud bang naagi ma. Ito sa bako ko, putulang pa. Il. Pagkuba, pitan. Mas binta, dito sabihin natin, wala kayo mag-discuss yun.
o di kayo. Kaya ka na ganun mag-drive ko, bisang asa nga area. Kalit o kusog ang kuhan maglo. Amo silbato ko, kanang silbatuan ako kay maglo. Kapon lagi no. Mura mag kanang bisang asa gud nga dalan. Wala jud ko nanaon dayon at papapapap naan ako bisang wala gud kon. Papapapap. Kaya lang kung Kalit talaga sugo eh. Wala man ako sa gig, murag naduot na ko ba. Grabe gina akong control, nanaon man ako, di man gyud ako sa pugson. Normal lang kayo, lahi man daw pugson, kaya anam ito makaraan nga, ayaw pugsa. Normal lang nga, manana lang ba? maghapon, nag-sounds ko sa akong tricab. Napalong nagkalit, palong na natin. Yun, no. Basta na doon something, marag, uy, Hulong ko, nangihit ko. Palabay sa ko, mga pisa ka minuto. marag na eh. Isod eh. Wala talaga. Nag-sounds ko, napalong nagkalit. Nalandang matumbang mo to, pulpa na yun naman. Alam mo, hindi na yan na. Kahit natumbang. So, ando na kay katulan na ang musling nga nakuha no. Matay. Nanigawasan ko siya. O yung kagdili maana akong susi. Upak man. Dikit mo, kani kayo ba? Hindi mo. Wala na ba? Dikit maana ang susi. Wala ba sa kapandar ka ng kani man? Wala ko man. Umuk naman tagay na tikisisi nga. Kaya ano eh. Kaya pag binuang ba, kanapa mo yung service. Ano na lang siya? Grabe ka, powerful ba, no? Kaya pagkipugingan mo, no? Ano, dyan tayo, no? Tayo niya ba? Ya, close ko na mo. Ana na mo, matisip ko ang dong. Ang bakit? Dali-dali, pag may kapradik may maabdan. Nauna may ba, gawa. Ubid to. Gawa sa nurse. Ang bakit na ko doon. Under degree, under sa ginalay. Hindi mo andar, close ko na mo. Bani, una na sa gawa. Ay, gawin tawag, binuang niya, sa tao. Di ka maligo ugma ha. Karon ang ugma ha, di maligo. Yang sington ka panrapo sa likod, ha? Dili sakit imong likod. Bangun. Balik ka. Init siya.
drive, kaya ko ng bago sa kinanan na first time itong drive. Karga daghan, kakagatagan. Huwag ko kasag sa bros, naog latanan. Kapag ulos teknik ba? Lahi ba ako ako. Lahat kong tumatik. Nawala ka ng silito. Kawas nga pa siya ito, kung sa kataas. Alanganin mo ka. Okay ra, patag, permanente. Okay ra. Alanganin mo ka, bet. Lolo, di naman mo dagan. Dire kaya ni Magis balatakay kay kuando okay ang dagan. Okay ang dalan. Meron pa yung agi. Permiro pa na kung agi kalayo ani kapuyo ani. Kita ba kung dili ka agi kay. Sa mo ta dire ko alanganin pugod dire kay kabalo kung taas. Ibita, dire ka may balos. May balos mo. Kuan ba ka nang dili ka pa sutoy kay ba kay putok. Ah dili jud ka kabuylo gyud kay. May napoy balos, may bahada. Galon. Kaya Ikaw, kay sige, ano? first time man ako medyo ahado ko ba di lang dito lang ta malaglayo. Sa pag-ulay lagi ato boy. Uyos ng lawas niya. Pero first time. Dayon ko tong motor pedicab. Alay-alay. Isa ko sa kan anak na ka ato pedicab kay kamot lang ana. Kato ka DL abtek ka bo. Yan na pa puro wheels nga pati ko sugam nagan. Oh, anjong na. Dapat pedicab sa pedicab nga try ka lang. Dan nga jungan ra magawa ni. Berarti kan tanahinem ka braga. Takasaka din ko pila ka sayro. Puno-puno. Tindi. Sa tulo. Adili de puno. Kung isa lang gyud biyay ka. Bakit ako na? Pila pot? 450. Isa ka tao lang. Oh, balik tulo ka. Tulo na lang. Katulor ra gyud. Pero di sa... Yung nimo para halimbawa. Okay, Saan man to? Wala, hindi ako gusto. Diretso na gyud ka kay Pakyaw pakyo. naman yan. Yahan ang biyahe. Yung uban, kahit ulo yun. Once pakyaw na ni mo, hindi ako. Okay, Okay bayad na mo may na. mo pick up. Kaya man to. Bayad mo na. Pwede lang kargatan ni boss niya. Basa ka. Basa pa sa'yo yung mga. Ay pa. Karga Sa airport. Di ba doble yung income? O, ano kayo tayo? Ngayon sa mga pasahero, balo. Dapat pakyaw. Diretso gina non-stop na, no? Wala, kaya bayad mo na. Iya, kung nagpakyaw ito no, kay para isa po madali ka. Diyan na po ang biyahe ko. Gaan po no. Lalo mo kasulay na, di kayo kabuhi mo. Di po siya bugat. Demon! Napay bitlog dia wala na. Bitlog. Vlog, Bitlog ba? Bitlog. vlog, vlog. Wala? Bitlog na lang sudana. Ikaw kaon? Sa aming bahay, ng aming bahay. Merry Christmas! Nabalik lang. Pasko. Balik lang daw Pasko. Balik sunod Pasko. Balik lang daw Pasko daw. Ayun na, Jesus name. Ayun ang baby. Ayun na ka. Singot na oh. Bawas na singot. Bye-bye. Please subscribe, like, and share po. Manakaghilat sa baby na 4 years old. Bye-bye.